eh ito yung ano eh ito yung private motor vehicle center ito yung uh, pina, uh, pinatigil ni presidente at ng senado no back no march march 2021 no kasi hinarang niya ng mga tao dahil ito yung nilang uh, ipatupad ngayon na uh, pamalit doon sa mga petc no ano yung, yung private naman? private at uh, private emission testing center kasi 'di ba pag nagparehistro kinakailangan ka magpa-emission muna. Kung ngayon bigla na lang nilang inilabas itong PMBIC na to nang wala nang wala namang mga, wala nang uh, uh, inaw na pag-uusap, kumbaga, biglaan. So ang nangyari uh, nagkaroon ng reklamo yan sa Senado, sa Kongreso hanggang yan ay pinatigil ng mga senador at saka ng mga kongresista umabot na sa Malacanang pinatigil ni Presidente. Actually po, kung talagang re-reviewin niyo po yung mga issuances po ng Malacanang, ng nauna, hindi naman po sinabi ng Malacanang na itigil. Ang sabi po sa amin, medyo mataas po yung presyo, reviewin niyo po, tingnan natin, kasi baka mabigat po sa ating mga mamamayan. Na siya naman pong ginawa ng DOTR, tinignan po namin yung presyuhan, kinausap namin po yung mga may ng MVICs, at pumayag naman po sila na malaki ang ibaba. Ngayon po, yung, alam niyo po nung mag-umpisa yung presyo niyan, sir, nasa ano eh, nasa mga 1,800. Ngayon po nasa 600 na lang po, halos pantay na po do sa emission testing centers. Yun lang po ang naging issue niyan, sir. Ngayon, dahil nga ang una napakamahal 1,800, compare mo doon sa 400, 500 lang sa PETC. Then hindi na intindihan ng tao. Ikatlo, hindi namin may alam yung standard. Walang standard. Kung mag kami, bakit biglang pinalabas, eh, hindi namin kung, kung, ano yung, yung usapin tungkol dun sa PMBIC, ko ano pa Pinaliliwanag nila through social media lang. Ang tanong, yung mga tricycle driver, katulad ng tricycle driver, pupunta ka dun sa isang PMBIC ngayon, no? sa nangyayari ngayon, ha? pupunta ka pa taga Iriga City ka. Okay? Doon ang LTO mo. De PE, doon PMBI si Meron doon PETC. Pipilitan ka, ngayon pumunta ng Pili ka Marinisur. So you have to travel kilometers. Papunta pa lang. Ipabalik mo pa. Ang mabigat pa ron, pag ka, ang mangyayari nito, kung makakamaano ka, Uh, matetest ka kasi sa Kasi naglabas sila ng gaur eh. Kung bagay, general area of responsibility. Noong PMB. Hindi naman po sir. Kasi kasalukuyan sir, yun sa mga, katulad ng nasabi ko sir, do sa mga GAOR or in general area of responsibilities, geographical area of responsibility, nawala pa rin pong uh, MVICs, tuloy pa rin pong operation ng ating mga PETC. Ngayon po, doon sa areas po na meron namang uh, MBIC na, ang PETC po natin ay nananatili po operational para po doon sa malalaking truck. Kasi yung existing mga MBIC po natin, ay hindi po kaya pang uh, tugunan yung pangailangan ng pag-inspect po ng ating mga heavy trucks, kung tawagin po. So, tuloy lang po ang operation nila. Hmm. Ang pinagtataka namin, bakit nila pinagpipilitan gayong alam naman nila na tinatanggihan ng tao. Nung pinatigil ni presidente dahil nga mahal ang ginawa nila, hindi nila itinigil. nag sila, ibinaba nila ang presyo Ngayon, para po doon. Ang nangyari hindi pa rin pumunta 'yun. Ang ginawa naman nila ngayon dahil hindi pa rin pumunta to kayo yung tao. Bro, you are referring sa... doon sa DOTr sa sinasabi mong nila, ano? Sa DOTr. DOTr ang uh, nag-implement nito. O LTO lang? Uh, LTO lang per si? o DOTR? DOTR. DOTR. Kapatupad nito, LTO. Kaya naglaba sila ng memorandum circular. Uh, SCMC 2021. ito yung parang uh, sinasabi na magbibigay sila ng door. Pero ang gagawa ng, ng order, siyempre, ang LTO. Ang naman ng LTO, inilabas nila August 6 kung kailan nag-ECQ. So, inilabas nila 'yon August 6. ECQ tayo sa Metro Manila sa ibang lugar. So, ipinatutupad ngayon din siya lang. Siyempre, pag dito sa Metro Manila, magkakagulo. So, ang ginawa nilang style, pinatupad nila sa man sa probinsya. Kung kailan ECQ sa kanila inilabas 'yon. So, hey po, unang-una po, wala pong kinalaman 'yung ECQ dito sa MBIC. Bago po po mag-ECQ po ay binalik na po ito para maging ano po ah uh, para dun sa mga areas na meron na nga po operational na MBIC. Uh, hindi po wala pong kinalaman to sa ating ECQ sir. Ang habol po namin dito ay yung roadworthiness po ng mga sasakyan. Ah uh, ay binabanggit po ni Ariel Lim na uh, ito daw po uh, private motor vehicle inspection ay uh, hindi magandang uh, sistema dahil uh, pinahihirapan ang uh, mga may-ari ng sasakyan uh, bago mag-renew uh, daw po dahil uh, sa gaor na binabanggit ano po ang katotohanan dito Yosek? Uh, At alam niyo po yung kasabihan po na pinahihirapan po ang uh, ang ating mga tao sa pagre ng sasakyan eh, hindi ko po masyadong maintindihan kung bakit nila sasabing pehirapan kasi po sa kasalukuyan po, ang gaor lang na kinakailangan ng nilang dumaan sa MBIC ay po yung mga gaor na meron na pong existing at operational na MBIC. Ngayon po yung sa mga gaor po na wala pa pong operating na MBIC, wala pang operational na MBIC, patuloy po rin pong tinatanggap yung mga uh, emission testing center results. So ganun din lang po yun eh. Uh, lang tayo lang po, uh, ginagawa natin unti-unti para po uh, malagyan po natin ng lahat ng gaor ng MBIC para po maging kompleto po ang pag-ano natin sa roadworthiness ang pag-check po natin sa roadworthiness ng mga sasakyan. Tuloy pa rin po yung mga areas na wala pong MBIC, tuloy pa rin po yung mga PETC sa kanila. Kasi ito is ano to eh. Ang, ang ano nito is roadworthy. No? Roadworthy. Maganda naman sana yung hadikain niyan. Maganda naman yung plano diyan. Ang problema lang No, hindi nga na pag usapan Pero uh, real gusto ko lang po sana ipahatid sa lahat ng mga may-ari ng mga uh, sasakyan natin at pati na rin sa mga ating transport group. Na ang PMVIC po, or uh, Motor Vehicle Inspection Centers, ay hindi po inilabas para pabigatin o pahirapan kayo. Ito po ay nilabas ng ating... Uh, Uh, kalihim na si secretary Art Tugade para i-ensure po na maging safe at ang ang ating bawat mananakay ang lahat ng tao na gumagamit ng kalsada. Alam po natin na marami po nagiging aksidente uh, sa ating mga lansangan uh, dulot po ito ng mga mga sasakyan natin na hindi na roadworthy at kasama na rin po yung mga driver na hindi po uh, disiplinado. Ngayon, pareho pong ina inaano to, pareho pong ina-address po ito ng ating kalihim at isa nga po rito yung roadworthiness ng sasakyan. Ito po ay para sa ating lahat para mapanatili nating safe at saka secure ang ating mga public transport pati na rin po ang ating mga lansangan. Ah uh, rest assured po hindi namin ito gagawin na makakabigat pa po ng additionally sa ating mga mananakayor sa ating po mga uh, may-ari ng sasakyan. Ito po ay para sa ating lahat. Pangalawa, ang uh, ang sinasabi namin sa transport group, bakit naman kung talagang roadworthy bakit yung mga maliliit na sasakyan yung 4500 kilograms pababa like yung motorsiklo, tricycle, yung mga jeep, sedan, kotse, SUV hanggang doon sa mga van, yun lang ang dadaan sa PMBIC para i-inspeksyon nila daw no yung mga roadworthy nito yung 70 points ngayon, nalaman na naman namin, hindi rin pala pinatutupad, ang emission rin lang sila. So, ibig sabihin, bakit yun ang gusto nilang unahin, pero yung mga bus, yung mas malaki na po, 501 kilograms, eh nila, sa PE silang dalin. So, ibig sabihin, talagang nakikita na may negosyo lang kasi napakaraming motor napakaraming kotse, napakaraming mga SUV, no? Napakarami ng na mga banayan. Bakit 'yun lang ang idadaan sa PMBIC? Bakit 'yung mga 5 uh, ay 4,501 kilograms pataas, 'yung mga L hanggang truck bus, hindi dadaan sa kanila? Ang katwiran nila kasi wala pa raw silang pang pang uh, makina para sa mga truck 1500 ay 4501 kilograms. Ang tanong ngayon to kay bakit may ipatutupad kung talagang roadworthy ang gusto mo? Eh samantalang itong mga bus at mga truck, mas maraming aksidente rito. Ganito po yan, sir. Yung private motor vehicle inspection center natin, uh, ano po yan, sir? Eh? Yan po ay isang sistema uh, kung saan po ang ating mga motor vehicles o ating mga sasakyan, pampubliko man o privado, ay kailangan pong dumaan para ma ma-check po yung tinatawag nating um, roadworthiness. Ngayon po, uh, dyan po sa ating Motor Vehicle Inspection Center, meron po dyan mga 71 points na chine-check po yung ating makina. Nandiyan na po kasama po yung brakes, yung ilaw, yung kung may kung dumudula sir, yung gulong. Uh, halos lahat po ng aspeto ng sasakyan ay na na bibisita ng ating motor vehicle inspection machines po. Kaya po dyan po, makikita po natin kung talaga pong roadworthy o nararapat gamitin sa ating mga kalsada ang sasakyan bago po ito payagang mairehistro. Mm. Diba? Yun ang malinaw eh. Pero bakit pinipilit mo, pinipilit nila na unahin yung mga maliliit na sasakyan? So hindi ba mag-iisipan taong bayan? Una, yung mga ba, mga sasakyan ngayon halos 10% na lang ang luma, puro bago na. Nakikita mo naman 'yan, 'di ba? Nakikita niyo naman. No? Bakit kailangan ang i-roadworthy mo yung mga bago? Ko ikaw ba may kotse ka na dalawa, tatlong taon pa lang, apat na taon. Tingin mo ba, 'yun ay masisira agad ko ang mo, bahay mo lang, opisina, trabaho, pupunta ka ng probinsya paminsan-minsan. Sa so tingin mo ba? Yun ang una dapat na unahin, 'di ba dapat unahin yung, yung mga mga lumang sasakyan na, kumbaga yung mga truck, yung mga public transportation, eh kami mismo sa public transport, tahanap kami kasi may batas, yung uh, Republic Act 8749 to kayo. Ang batas na yon sa clean air. Malinaw doon to kayo na kinakailangan ang public utility vehicles for hire sa gobyerno. Dapat may ang mga LTO offices. Ah, pwede uh, kabanggit natin yung tungkol dun sa yung sa angulo ng corruption. Kaya kaya natin. Opo, ah, opo, tama rin po 'yan. Isa po po sa mga dahilan po 'yan kaya po si Secretary Tugade ay inayos po yung MVIC natin. Alam naman po natin at hindi naman po lingid sa kaalaman ng mga karamihan ng mga nakikinig sa inyo at mga kasama nyo na dati po ang sistema po ng pagpaparehistro sa ating mga sa ating mga sasakyan ay ginagamit lang yung tinatawag nating emission testing. Tini, ang unang-una po, ang tinitingnan lang doon po yung pag-usok po ng sasakyan. Bukod doon sa isa lang po aspeto yan, ang roadworthiness po ng sasakyan, kasama na po dyan yung kaakibat na corruption dyan. Nandyan po yung mga tinatawag nating non-appearance, yung binabayaran lang po yung emission testing para mai, mai rehistro yung sasakyan. Nandiyan din po yung tinatawag nilang pagdodoktor ng mga litrato kasi required po dyan na uh, kukunan ng litrato po yung sasakyan pag uh, ini-emission testing. Marami po kami nakikita before sa monitoring po ng PETC na yung mga litrato po na ina-upload nila sa database po ay eh, makikita nyo may talapong pinotoshop kung sabihin natin ay photoshop o dinoktor po yung mga litrato. Uh, kitang-kita po natin na hindi po totoo na tinest yung mga sasakyan at hindi po uh, kitang-kita po natin na uh, talaga pong umiwas lang doon sa emission testing kaya hindi po naging maging naging maging, naging effective po 'yan sa pag uh, monitor po natin ng una wala nga po emission testing ng pati po yung roadworthiness po ng sasakyan. Matindi po ang corruption dati po diyan yung mga emission testing centers natin marami pong gumagawa ng non-appearance tsaka yung kung tawagin ay photoshop po. Pero wala eh. So pinipilit kami ngayong pumunta sa private. Samantalang ang bata na kailangan kami sa gobyerno. Kasi sa gobyerno, napakara. Magpa-emission ka sa gobyerno, pag tricycle ka, 40 pesos. Pag jeepney ka, 90 pesos. Pag ka, 90 pesos. pag o truck, nasa 140 pesos lang. Compare mo sa kanila. Magkano? Sa kanila kasi nung una, 1.8. Ngayon, binaba nila ng 600. Di mas mataas pa rin. Compare mo sa dapat na nasa gobyerno kami. Kasi may batas eh. Kaya ngayon ang sinasabi namin, may batas pero pinatutupad. So, doon ka umabot na umabot yung mga complaints sa gobyerno. Ito ng mga ba, private motor vehicles owners, nagreklamo rin. Kasi nga, paano ka nga ititis, hindi mo nga alam kung ano is standard na kailangan nila. Wala silang, walang hearing eh. Walang maayos na pag-usap at walang batas. Malinaw na walang batas. Hindi katulad ng Clean Air Act, yung Republic Act 8749, yun yung Clean Air Act, kaya nakaroon ang PETC. Ito, PMBIC, Private Motor Vehicle Inspection Center. Diba? So nakikita namin, mukhang may mali rito. Diba? Kami naman, sa ganang amin naman, hindi ko kinakampi ang PEPC, pero katulad damin sa tricycle nga, naglagay ka ng PMBIC sa malayong lugar, paano pupunta ang tricycle doon? E bawal kami pumunta sa dumaan sa highway. Isa yon. Pangalawa, apakalayo. Anong katiyakan namin na pagdating namin doon, mai, ma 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 'di ma, matetest kami. ba? Diba? Dahil una, marami. Siyempre, pila-pila, eh, lalayo ng pinanggalingan. Isipin mo na lang, binibigay ko na lang sa iyo. O katulad niyan sa Mindanao. From Lupon, pupunta ka pa ba ng Mati Oriental from Baganga? Katatakbo ka pa ba ng mga 30 kilometers? Tapos babalik ka ulit another 30 kilometers? Para ka lang magpa-PMBIC na meron naman dun sa lugar mo. Meron naman sa Lupon, sa Dabaw, Dabaw Oriental. Pero pupunta ka pa sa Mati Dabaw Oriental, you have to travel more than 30 kilometers din den babalik ka ulit sa lupon, para doon ka. ba? Diba? May, may may problema. So, para yang ano eh, para yan yung policy nila na pag nag-renew ka ng ang hinarang namin noon, kinakailangan kumuha ng NBI clearance. Bago ka makapag renew 'di ba? That is way back 2015. 'di ba? Panahon na panahon niya ng LTO nila Pinoy. O hinarang namin kasi katulad ng mga nasa Basilan, pupunta pa na sa Buwanga, sasakay pa ng barko. Pagdating mo, hanggang 200 lang yung pwedeng makuhang NBI clearance. Di mag-aantay ka ron, kakain ka, matutulog ka, sang kakula kang pera ko, isang, isang, driver ka lang o isang maliit na tricycle driver ka. Paano? This is the same nito. So talagang ito, to kayo, pinagpilitan lang to. Pinagpilitan. Bakit pinagpilitan? Talagang gusto lang nila ipatupad. Ibig sabihin kasi may mga nag naglagay ng business dito. Ibig sabihin may nangkapital. So ang laki ng kapital na nilabas nila, umaabot ng ng 50 million daw. Pero sabi ko nga, kung makapunta ka sa ibang bansa, sa Taiwan, Korea, Malaysia, di diba? kasi ako panahon ko nung naka ako, y, ako y nasa gobyerno pa doon pa sa Malacañang tinig na namin to eh alam mo 10 by 10 lang to 10 meters by 10 meters lang ang lapad at haba hindi kailangan ng malaking building dito ginawang parang para bang uh, ginawa rito eh para bang bodega na nilagyan ng makina nasa loob ka ng bodega na malalaki doon ginagawa yung emission test kaya napakalaki ng gastos ng ng nag-invest eh ngayon hinaharang ng tao, yung investor ngayon, umiiyak. So, paano gagawin namin? Nag-invest kami, sabi nyo, kikita kami, ganito, pinangakuan nyo kami na ito ang return ng investment namin. Ngayon, pinapatigil ng gobyerno. Dahil mahal. So, oo. ba diba? Dahil nga, hindi. Dahil maraming ang hindi na hindi lang yung mahal, mm -hmm. kundi yung policy, yung standard. Mm -hmm. ba diba? So, sino yung mga kailangan may dumahan? dumaan? mayroon nga, pero malalayo naman. Nasa city pa, lang yung mga barangay. Oh. Oo. paano yung maliliit na mga sakyan, katulad nga ng mga motorsiklo, tricycle? Kahit nga may kotse kay, pupunta ka ba ba ng napakalayo para gumastos ng gas, para lang magpa, magpa-inspeksyon doon? Dapat, kung gusto nila yan, di, maglagay sila sa bawat bayan kung kaya nila. Tapos para walang problema, lahat malapit, walang mapipervisyo. Kasi ang nangyayari, ang LTO wala doon sa tinayuan nila. Wala sa mga syudad. Bakit? Kalimitan. Kasi napakamahal ng na lupa eh. Diba? So ilalayo mo. Dahil wala ka na mapaglagyan. Una, mahal ng lupa. Pangalawa, puno na. Ilalayo mo ngayon sa LTO. Eh ang malapit sa LTO, mga PETC. So ginagawa nila ngayon, yung... Yung, P yung PMBIC yung PMBI pinapatay nila yung PETC para mapilitan pumunta yung mga operator yung may-ari ng sasakyan doon sa PMBIC kahit malayo ganun ang sistema malinaw na ano eh malinaw na tukayo na merong something fishy kaya nga sabi rin ng mga ibang senador no inimbestigahan niyan sino-sino ba mga may-ari niyan sino ba ay eh, wala hindi nga nila mai-submit eh hanggang ngayon eh kaya nga sabi ko sa iyo, pinatigil nung mga na bakit namin naikitang naikita kasi mag eh. Marami nang bababa sa mga nakaupo sa administrasyon para tumang i-eleksyon. Siyempre, pag bumaba na yung mga, mga tatakbo na yan, yung kausap nila mawawala. Nababrasos ngayon sila yung mga nasa gobyerno natin na ipatupad. Kasi nga kung hindi, baka bumalikan tao itong mga nag... nag, nag ano. Yan ang mangyayari dyan to kayo. May binabanggit sila na may mga bansa na daw po na nagtanggal na nitong pag inspeksyon ng uh, roadworthiness dahil uh, ang may uh, error talaga yung mga uh, driver. Uh, ang hinalimbawa, Malaysia. Mayroon ba kayong monitoring na gano'n na USAID na tinanggal na yung ganitong uh, Opo Sir Ariel, sa totoo po, uh, I think contrary po sa sinasabi natin ng Dalmas, marami pong mga bansa ngayon na uh, nagunti-unti na pong nag rito, gumagamit nitong MBIC na to. Kasi nga tama po ng katulad po ng nasabi ko kanina, yung pong error o yung driver error na tinatawag, isang aspeto lang po 'yan ng sasakyan. Ngayon po ang isa pa pong aspeto diyan, is yung roadworthiness po ng sasakyan. Maski anong galing po ng driver, pag may diferensya po ang sasakyan, ay ma hindi malamang po, hindi malayo ma-involve ma sa isang sakuna or aksidente po yung sasakyan. So ang ginagawa nga po, sabay pong ina-address po yun ng ating kalihim, uh, una po ito yung roadworthiness ng sasakyan, uh, pangalala naman po through the LTO, is yung uh, driver education and driver discipline po. Hmm. Okay. So, sir, uh, maraming maraming salamat. At ma'am, uh ah uh, Sheikh, uh, sa inyong pagbibigay ng pagkataon, yun lang po, nakapokus lang po tayo dun sa issue na ito at uh, hindi na po ako magtatanong, hindi na po kayo magtatanong yung iba po mga usapin para dito lang po tayo sa naging, uh, uh, na sa inyo pong huling panawagan, uh, sa inyo, Yosik, sa ating pong mga kababayan. Opo, uh, ulitin ko lang po, si ang aming kalihim po, si Secretary Artugade, ay nananawagan po sa ating lahat ng mamamayan at mananakay magtulungan po tayong lahat para mapanatili natin yung ating safety at saka security in the public transport sector, sir. Uh, anuhin po natin, sundin na natin yung lahat ng health at security protocol sa public transport, yung pag mandatory paggamit po ng face mask, face shield, yung no talking, no eating, no use of cellphone, yung pagdidisinfect po ng mga public transport, lahat po yan ay sundin natin mabuti para mapanatili natin safe ang ating public transport at para mapanatili po natin na nag-ooperate nang hindi po matigil. Kasi alam na muna naman po natin lahat na ang public transport po isa sa mga catalyst ng ating ekonomiya. At pag ito po ay natigil, may hirapan na naman po tayong lahat makabangon. Uh, alinsunod na rin po dyan uh, sa ating health protocols, si Secretary Tugade po ay ini-encourage po lahat na magpabakuna. Kasi po pag lahat tayo ay nabakunahan, lahat po tayo ay magiging safe sa isa't isa at mapapanatili po natin na tumatakbo ang ating public transportation. 'Yun lang po Sir Aryan, maraming salamat po.